Magandang araw mga idol. Ngayon po ay mag-install tayo ng Windows 11 sa aking desktop PC. Ryzen 3 2200. Actually po, hindi po pasado sa system requirements ng Windows 11 itong processor ko. So may ginawa na po tayong paraan. So next video ko po, ipapakita ko po yun paano naging pwede yung Ryzen 3 2200G. Ngayon po, i-install na natin itong Windows 11. Meron na po tayong USB bootable device. Ito po, pipili natin itong Kingston Data Traveler. Ito na po yung setup ng Windows 11. Ito, kailangan po, nag-iisang drive lang po yung hard disk yung ilalagay natin sa ating PC. Kasi trinay ko po na dalawang hard disk, so nahirapan po siyang mag-boot. Click natin itong I don't have a product key. Piliin natin itong Windows 11 Pro. Click natin ang next. Then I accept. Install Windows only, advanced. Dito po natin siya i-install sa 72.6 gig. Click next. So ayan po. Antay-antay lang po tayo. Ngayon po makikita natin pagkatapos nito yung itsura ng Windows 11. Later. So, ayun na nga mga idol. Nag-start na yung Windows 11 natin. So, pipiliin natin itong United States. Click natin ang yes. Then yun sa keyboard, yes again. English, Philippines. So para maging madali mga lodi, tatanggalin ko yung UTP cable na nakakonect sa internet. Set up for personal use. Next. Set tayo ng pangalan. Wala pong password. Depende po sa inyo kung lalagay nyo ng password. Ito na yung mga extra settings niya. Set lang po. So ayan na mga idol. Getting ready na ang ating Windows 11 sa Ryzen 3 2200. Ayun. Medyo may katagalan nga yung pag-setup nito. So tiis-tiis lang mga idol, malapit na po ito matapos. So ayan mga idol, tapos na po yung setup natin. Nandito na po tayo sa desktop ng Windows 11. So titingnan natin. Hindi ko pa masyado kabisado ang settings ito kung paano gamitin. Pero sa tingin ko madali lang naman. So ayun po, nandito po yung startup icon niya. Okay. Ayun, startup icon. Search bar. Okay. Yun, meron ka mapagpilian ng desktop.
Ganyan po. So, ayan na po. At least na-install natin yung Windows 11 sa ating Ryzen 3 2200, which is hindi po dapat po pwede sa Windows 11 dahil po wala po sa listahan ng pwedeng processor para sa Windows 11 ang Ryzen 3 2200. Pero nagawan po natin ang paraan at na-install po natin ito ngayon sa ating unit. Titingnan po natin ang ibang setup nito. So, ayun po. Yung mga icons niya po parang pang Android. So, ganyan po yung icons niya. Properties. Okay. Ito po, Windows 11 Pro.